Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Marco. Taong 1959, Dingalan, Aurora. Itong mga panahong ito, kasalukuyang naninirahan si Marco sa Dingalan. Nag-iisa na lamang siya noon sa buhay, gawa ng matagal nang yumao ang kanyang mga magulang. Bagaman ulilang lubos na si Marco, hindi naman ito naging problema sa kanya. Sanay na kasi siya noong mag-isa at walang sinasandigang kasama. Sa ilang dekada niyang pananatili sa Dingalan, wala ni isa sa kanyang mga kababaryo ang naghangad na mapalapit sa kanya. Bagaman naghahangad siya noon ng isang kaibigan, wala siyang magagawa dahil marami ang may ayaw sa kanya. Hindi niya alam ang eksaktong rason ng mga ito, pero paniguradong natatakot lamang sa kanyang makipag-usap ang halos karamihan niyang kababaryo. Ayon sa kanya, na noong mga kabataan niya may itsura naman siya kahit papaano. Hindi naman siya nawawala sa uso at mas lalong hindi niya napapabayaan ang kanyang pananamit. Marami din noon ang mga babaeng nahuhumaling sa kanya, subalit pinapaiwas yon ng kanilang pamilya. Bagaman nais na noon ni Marcong malagay sa payapa at magkaroon ng kanyang sariling pamilya, wala siyang magagawa sapagkat wala ni isa sa mga babaeng taga roon sa kanila ang nais makiisang dibdib sa kanya. Dahil sa ganoong pangyayari, kung kaya't naging matamlay ang buhay noon ni Marco hanggang siya ay tumanda. Isang araw, habang naglalakad si Marco sa kanilang baryo, merong lumapit sa kanyang isang lalaking magbubukid. Kung hindi siya nagkakamali, kaedad niya lamang ang lalaking yon. Habang pinapakinggan ni Marco ang sinasabi ng lalaki, hindi naman niya maiwasang matuwa, gawa ng yon ang unang beses na merong taong nakipag-usap sa kanya nang walang pag-aalangan. Ikaw ba si Marco? Maaari ba kitang makausap kahit sandali lang? Tanong ng lalaki sa kanya. Oo, ako nga. Bakit? Anong kailangan mo? Sagot naman niya rito. Nang marinig ng lalaki ang kanyang sinabi, walang pagdadalawang isip naman siya nitong inakbayan at dahan-dahang ginabayan patungo sa malayong parte ng mga bahay-bahay sa kanilang baryo. Paano kasi, kaibigan? Kailangan ko talaga ang tulong mo eh. Hindi ako taga rito. Taga ibang baryo ako. May narinig akong usap-usapan tungkol sa'yo, kaya napagpasyahan kong sadyain ka rito. Wika ng lalaki. Matapos itong marinig ni Marco, nagpatuloy naman siya sa pakikinig sa detalyeng nais iparating ng lalaki. Nang mag-umpisa na itong magkwento, doon napag-alaman ni Marco na meron pala itong kalabang isang manlalason sa kanilang lugar. Napatay na nito ang kanyang dalawang kapatid na siya namang labis niyang ikinagalit at ikinatakot ng husto. Ayon sa lalaki, hindi ordinaryong manlalason ang kanilang kaharap sapagkat yon ang nagmana ng buong karunungan ng kanyang mga magulang na minsang namayagpag sa kanilang lugar sa ganoong uri ng larangan. Matapos itong marinig ni Marco, agad naman niyang nakilala ang taong tinutukoy nito na siyang labis na nagbigay ng pagkabahala sa kanyang sarili. Si Aling Ada ba ang tinutukoy mo? Kung ako sa'yo, kaibigan, talikuran mo na ang paghihigante. Walang maidudulot niyang mabuti sa'yo, lalo pat batikang manlalason ang kinakaharap mo. Wika ni Marco. Nang marinig naman ito ng lalaki, bigla naman itong lumapit sa kanya habang kitang-kita sa pagmumukha nito ang labis na pagkatakot. Maya-maya pa, dahan-dahan naman itong tumitig sa kanya habang sumasagot ng, "Tulungan mo ko. Papatayin niya ako eh. Hindi na ako magpapatawad ng babaeng yon dahil napatay ko na ang kanyang asawa. Alam kong pupunta siya rito
para ibalik ako sa baryo at pahirapan. Marco, pakiusap, tulungan mo naman ako. Kapag nailigtas mo ang aking buhay, magpapaalipin ako sa iyo hanggang kamatayan. Naghahangad ka ng kaibigan, di ba? Eto na ako, handang makipagkaibigan sa iyo habang buhay. Matapos itong marinig ni Marco, ramdam na ramdam niya sa kanyang sarili ang labis na takot ng lalaki. Ilang minuto pa ang lumipas, napagpasyahan nilang maglakad patungo sa kanyang tahanan upang doon ipagpatuloy ang kanilang pag-uusap. Habang nasa kasagsagan sila ng paglalakad, bigla namang naramdaman ni Marco ang kakaibang presensya ng lalaki. Dahil sa parehas sila noong nasa panig ng kaliwa, kung kaya't hindi naging imposible sa kanya na malaman ang itinatagong baho ng lalaki. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman siyang tumigil sa kanyang paglalakad habang seryosong sinisipat ang lalaking humihingi ng tulong sa kanya. Sabihin mo, Ginoo, ano ba ang uri mo? Huwag ka nang magtago. Alam ko ang baho ng isang ordinaryo sa nagbabalat kayo. Wika ni Marco. Nang marinig ito ng lalaki, agad naman itong pinagpawisan ng husto nang sa hindi malamang dahilan. Maya-maya pa, doon na napansin ni Marco ang pagiging aligaga nito at hindi mapakali sa kanyang kinaroroonan. Habang patuloy niyang pinagmamasdan ng lalaki, doon niya naramdaman ang presensya ng aswang na bumabalot sa buo nitong katawan. Aswang ka, no? Kaya naman pala kanina pa nagdududa na ako sa'yo. Hindi mo may kukubli ang iyong tunay na pagkatao sa mga taong nasa parehong panig ng pinaniniwalaan mo. Pero huwag kang mag-alala, kaibigan. Itutuloy ko pa rin ang pagtulong ko sa'yo. Hindi ko ito gagawin dahil nais kitang tulungan. Bagkus ay gagawin ko ito dahil meron akong nais patunayan. Wika ni Marco. Matapos itong marinig ng lalaki, bigla naman itong napatingin sa kanya habang sumasagot ng, Pasensya na ho kayo, Manong Marco, kung hindi ko sinabi kanina. Nadala lang ho kasi ako ng takot. Baka kasi bigla ninyo akong talikuran sa oras na malaman ninyong aswang ako. Nang marinig ni Marco ang sinabi nito, agad naman niyang nilapitan ng lalaki upang kausapin yon ng masinsinan. Huwag kang matakot, kaibigan. Wala akong pakialam kahit anong uri pa ang iyong pinagmulan. Ang mahalaga sa akin, nagkakasundo tayo sa ating mga gagawin. O siya, bilis-bilisan mo na dyan. Malayo-layo pa dito ang aking tahanan. Sagot naman ni Marco. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga nilang dalawa ang kanyang tahanan. Pagpasok ng lalaki sa kanyang bakuran, agad namang bumungad sa kanyang mga mata ang napakalaking kawa sa gilid nito at isang asong natutulog na halos sinlaki na ng matandang baboy. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, bigla namang dumilat ang mata ng asong yon at kasabay nito ang paglapit nito sa kanila nang hindi kumakahol. Nang masipat naman yon ng lalaki, napatigil siya sa kanyang kinaroroonan sa kadahilan ng bigla na lamang niyang naramdaman ang presensya ng isang sigbin sa asong yon. Manong Marco, aso ho ba ito o sigbin? Tanong ng lalaki. Sigbin yan, kaibigan. Kung ano man ang maramdaman mong presensya sa lugar ko, paniwalaan mo lang. Walang panlilin lang dito. Sagot naman ni Marco. Matapos nilang mag-usap, agad namang lumayo ang sigbin, alinsunod sa iniutos ng kanyang amo. Pagpasok nila sa bahay ni Marco, bumungad sa lalaki ang napakaraming garapon na merong mga lamang iba't ibang uri ng lason. Ayon kay Marco, ang mga garapong nakasalansan sa kanyang sala ay hindi na ginagamit sa panlalason. Ito ay nagsisilbing palamuti na lamang at nagbibigay alaala para sa kanya
sa mga karanasang napagtagumpayan ng kanyang yumaong ama't ina. Dagdag pa ni Marco na kung litrato ang nagpapaalala sa mga ordinaryong tao sa kanilang mga mahal sa buhay, garapo namang may lamang lason ang nagpapaalala sa kanya. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid ng lalaki, doon niya nasilayan ang mga mababagsik na lason na ginagamit din ni Aling Ada sa kanyang larangan. Habang paulit-ulit niya itong pinagmamasdan, inilahad ni Marco na ordinaryo pa lamang ang ganoong karunungan kung ikukumpara sa kayang gawin ng mga dalubhasa. Kaibigan, maupo ka na muna. Bago natin umpisahan ang ating seryosong usapan, nais kong pakinggan ang iyong panig. Kung kaya nating makipag-usap kay Aling Ada ng payapa, gagawin natin to para matapos na ang gulo. Wika ni Marco. Nang marinig ito ng aswang, agad naman itong inilahad ang naging sanhi at bunga ng kanilang hindi pagkakaunawaan. Ayon sa lalaki, noong mga panahong nabubuhay pa ang kanyang mga magulang, naging maayos naman ang lahat. Hindi sila noon nagkakaroon ng hidwaan sa pagitan ng kanilang mga angkan, gawa ng mabuting makisama ang kanyang ama sa kabila ng kanilang mga dugong tangan. Mabuti din naman noon ang pakikisama sa kanila ni Aling Ada sa kadahilan ng hindi na sila nito itinuring na iba. Tandang-tanda pa nga niya noon na pumapanhik sila kapag hapon sa tahanan nito para makipaglaro sa bunsong anak ng manlalason. Akala noon ng lalaki habang buhay na ang kanilang mabuting pagsasama, subalit nang mapag-alaman ng kanyang inang buntis ang panganay na anak ni Aling Ada, doon na dahan-dahang nagbago ang lahat. Aminado kasi noon ng lalaki na hindi napipigilan ng kanyang ina sa oras na mapag-alaman nitong merong buntis sa kanilang baryo. Isang gabi, habang nasa kasagsagan sila ng kanilang pagpapahinga, laking gulat na lamang ng lalaki nang biglang marinig niyang nagtatalo ang kanyang mga magulang. Paglabas niya noon sa kanyang silid, bumungad sa kanya ang kanyang inang nagpupumilit lumabas ng kanilang bahay na walang saplot. Pilit naman itong pinipigilan ng kanyang ama, subalit hindi sapat ang lakas nito para makaya ang kanyang ina. Maya-maya pa, tuluyan na nga itong nakalabas at kasabay nito ang pagrinig ng lalaki ng isang napakalakas na pagpagaspas ng hangin. Kinaumagahan, hindi na nakabalik ang kanyang ina sa kanilang tahanan. Pagtungo nila doon sa tahanan ni Aling Ada, bumungad sa kanila ang naghihingalong katawan ng kanyang ina. Dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't hindi nila napigilan ang kanilang mga sarili na magalit sa matanda. Yun din ang puntong nagkaroon na ng matinding hidwaan ang kanilang pamilya na ikinasawi ng kanyang ina at dalawa pang kapatid. Magmula noon, patuloy na siyang tinutugis ni Aling Ada para kitilan ng buhay. Matapos itong marinig ni Marco, ninais naman niyang pag-isipan ang kanilang susunod na gagawin. Ipinagsawalang bahala na din niya noon ang naisip niyang pakikipag-usap sa matanda, gawa ng sigurado siyang wala itong patutunguhan. Matapos ang kanilang usapan, agad namang isinaayos ni Marco ang kanyang mga gamit. Lahat ng malalakas na lason ay kanyang dinala patungo sa ibayong baryo bilang isa sa mga pangunahing panlaban sa isang dalubhasang manlalason kagaya niya. Bago tumalikod ang araw sa kalupaan, ninais nila Marcong marating ang ibayong baryong pinagtitirhan ng lalaki. Pagdating nila sa lugar na yon, agad naman silang pinagtinginan ng mga taga-baryo, gawa ng putok na din ang kanilang mga pangalan sa lugar. Habang nasa kasagsagan sila ng paglalakad, hindi mapigilang mapatanong ni Marco kung bakit siya pinagtitinginan ng mga tao. Nang marinig naman ng lalaki ang kanyang sinabi, agad naman itong inilahad sa kanilang baryo na kalat din ang kanyang pagiging isang manlalason.
Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang natigilan ang lalaki sa pagsasalita nang makaramdam siya ng kakaiba sa paligid. Pagsilay niya sa kabilang daan, bigla namang bumungad sa kanyang mga mata si Aling Ada na naglalakad papalapit sa kanila. Matapos nilang masilayan ang matandang panlalason, pilit naman sila noong nagmaang-maangan sa kanilang kinatatayuan. Marco! Kamusta ka na, iho? Mabuti naman at napabisita ka rito. Siya nga pala, bakit mo kasama si Emil? Wika ni Aling Ada habang seryoso itong nakatingin sa kasama ni Marco. Ayos lang naman ho ako. Sanay nang mag-isa magmula noong nawala sila ama. Kayo ho, kumusta? Sagot naman ni Marco. Habang nasa kasagsagan sila noon ng kanilang pag-uusap, pansin na niya noon ang nanlilisik na paningin ni Aling Ada sa kanyang kaibigan. Bagaman hindi ito nagsasalita ng masama sa lalaki, sigurado siyang hindi ito natutuwa sa mga nangyayari. Maya-maya pa, nang akmang aalis na ito, bigla naman itong binigyan ng babala si Marco ukol sa kanyang gagawin. Iho, pakaingat ka dyan sa kaibigan mo, ha? Taksi lang dugo ng mga yan. Alam kong meron kayong masamang pakay sa lugar na ito at inaasahan kong hindi ako isa sa mga pakay nyo na yan. Alam mo, iho, kung ano ang kaya kong gawin. Kaya na may ngayon pa lang, pinabalaan na kita. Seryosong wika ni Aling Ada. Pag-alis nito sa kanilang kinaroroonan, dali-dali namang naglakad papalayo sila Marco. Sa isip-isip niya, masyadong tiwala sa kakayahan nito ang matanda na siyang maaaring magdulot sa kanya ng pagkawasak. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga nila ang bahay ng lalaki kung saan pinili nilang magpahinga na muna. Habang kumakain noon si Marco, panay naman ang kanyang ginagawang pagsipat sa kanyang kaibigan na halos hindi mapakali sa kanyang kinaroroonan. Maya-maya pa, bigla naman itong nagpaalam sa kanyang maglalakad-lakad sa labas kung kaya't hindi na niya ito nagawa pang mapigilan. Tiwala naman siya noon sa lalaki na hindi nito kukumprontahin si Aling Ada sa kadahilan ng wala pa silang napag-usapang eksaktong plano kung papaano nila ito papatayin. Ilang oras pa ang lumipas, labis-labis naman noong pagtataka ni Marco sa kadahilan ng hindi pa nakakabalik ang lalaking nagpatulong sa kanya. Hinayaan na lamang niya ito sa kadahilan ng wala naman siyang magagawa. Sa isip noon ni Marco, marahil kaya hindi ito nakauwi dahil pinagtangkaan na nito ang dalubhasang manlalason. Kinaumagahan, doon na siya kinutuban nang mapagtanto niyang kahit anino ng lalaki ay wala sa tahanan nito. Dahil sa mga nangyari noon, ninais naman niyang personal na tunguhin ang tahanan ni Aling Ada upang magmasid sa paligid. Hindi naman siya noon nababahala sa kadahilan ng wala pa siyang ginagawang kakaiba sa matanda. Ilang minuto pa ang lumipas, bumungad naman sa kanya ang matandang babaeng nakaupo sa kanyang bakuran habang nagmamasid sa mga dumaraan. Aling Ada, nakita niyo ho ba ang kaibigan ko? Hindi pa kasi siya umuwi eh. Bungad na wika ni Marco paglapit niya sa tahanan ng manlalason. Sinabihan ko na kayo, Marco. Wag na wag niyo akong susubukan. Mas mabuti pa sigurong bumalik ka na sa pamamahay mo at ipagpatuloy ang mapayapa mong buhay. Tandaan mo, Marco, hindi ako kinaya ng mga magulang mo. Paano ka pa kaya? Sagot naman ni Aling Ada. Nang marinig ito ni Marco, bigla namang nandilim ang kanyang paningin sa kadahilan ng hindi niya nagustuhan ang sinabi ng matanda. Maya-maya pa,
Buong tapang naman niya itong sinagot ng, Wag na wag mong idadamay ang mga magulang ko sa kasalukuyang nangyayari rito. Wala akong pakialam sa inyo at sa mga sigalot na kinakaharap ninyong dalawa. Matapos nitong makapagsalita, bigla naman itong kumuha ng isang patay na halamang gamot sa kanyang bulsa at dali-dali itong itinago sa kanyang kamao. Nang masipat naman ito ni Aling Ada, mabilis na naman niyang nilapitan si Marco upang kumprontahin. Nagmamaang-maangan ka pa? Hindi ka ba nagsasawa sa pagsisinungaling? Kumanta na ang kaibigan mo, Marco. Sa tingin mo papaniwalaan ko pa yung mga sinasabi mo? Wika ni Aling Ada. Nang marinig ito ni Marco, doon na nga niya tuluyang napagtanto na wala ng kabuluhan ang kanilang pag-uusap. Walang sabi-sabi, agad naman niya noong inihip sa kanyang kamao ang kanyang mga usal at mabilisan itong ibinato sa kinaroroonan ni Aling Ada. Pagsilay ng matanda sa halamang papalapit sa kanya, buong lakas naman niya itong hinawakan habang patuloy na nakangisi. Matapos itong masipat ni Marco, agad naman niyang sinugod ang matanda at kasabay nito ang kanyang pagkuha ng iilan pang malalakas na lason na nasa ilalim ng kanyang pangangalaga. Nang makalapit na siya sa kinaroroonan ni Aling Ada, mabilisan naman niya itong ipinakapit sa balat ng matanda. Ang iilan sa lasong hawak noon ni Marco ay kumapit sa kanyang katawan dahil sa lakas nitong hindi niya nagagawang makontrol. Habang kumakapit sa katawan ng matanda ang lasong kanyang ibinato, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang paisa-isa itong hinahawakan ng matanda. Katapusan mo na, Ada! Hindi na yan maaalis sa balat mo! Ngayon, dalawa kaming nakapaghiganti sa iyong kalupitan. Wika ni Marco habang dahan-dahang naglalakad papalayo. Nang marinig naman yon ng matanda, tumawa lang naman ito na parabang walang epekto ang mga lasong dahan-dahang nanunuot sa kanyang balat. Ayon kay Marco, na ang lasong ginamit niya noon sa matanda ay nasa wangis ng isang uri ng mga butong matatagpuan lamang sa mundo ng mga engkanto. Karamihan sa mga butong yon ay kapag tumubo sa lupa, namamatay ang mga katabing damo nito at iba pang malalaking puno. Bihira lamang makahanap ng ganoong mga lason, gawa ng kinakailangan mo munang magkaroon ng kakambal na engkanto bago ito mapunta sa iyong mga kamay. Ilang minuto pa ang lumipas, patuloy naman niyang pinagmamasdan ng matanda sa ginagawa nito sa kanyang katawan. Maya-maya pa, laking gulat na lamang ni Marco nang masipat niya itong paisa-isang kinakain ang mga butil ng lason na kanyang ibinato. Dahil sa ginawa ni Aling Ada, doon na siya nakaramdam ng pambihirang takot sa kanyang katawan. Ang lason kasing pinakawalan niya noon ay ang pinakamalakas sa lahat ng kanyang tinataglay. Nabubudburan din ito ng mga malalakas na usal na siyang mas lalo pang nagdudulot ng panganib sa sinumang malalapatan nito. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nakaramdam ng panghihina si Marco dahil sa kanyang lasong nanuot din sa kanyang mga kalamnan. Nang masipat siya ni Aling Ada na labis nang naghihirap, dali-dali din naman siya nitong nilapitan. Alam mo, iho, ang ginawa mo ngayon, ganyan na ganyan din ang ginawa sa akin ng mga magulang mo noong nakaraan. Hindi ka pa nagtataka? Sa kabila ng aking napakatandang edad, ganito pa rin ang aking itsura? Hindi ka rin ba nagtataka kung bakit ang katawan ko ay walang sinasapit na paghihirap sa kabila ng mga lasong natatanggap ko sa aking mga kaaway? Pag-isipan mong mabuti, iho, ang mga sinasabi ko. Wika ni Aling Ada. Matapos nitong makapagsalita,
Agad naman siya nitong hinataw sa kanyang dibdib ng tuyong makabuhay na siyang naging sanhi upang mapaluhod siya noon sa lupa. Bagaman napakalamig ng makabuhay na yon, labis ang pagramdam niya ng hapdi sa kanyang buong katawan na para bang tinusok siya ng libu-libong karayom ng sabay-sabay. Nang hindi na niya noon mapigilan ang hapdi ng kanyang balat, bigla naman siya noong napadapa sa lupa habang patuloy na umiiyak. Akala noon ni Marco katapusan na niya, pero bigla na lamang nanlaki ang kanyang mga mata nang marinig niyang magwika si Aling Ada ng, Umuwi ka na sa inyo, Marco. Magpakalayo-layo ka para makalimutan mo ko. Tandaan mo, ano man ang nangyari sa mga magulang mo, hindi ko na yun kasalanan. Pinilit nila ang kanilang kagustuhan sa kabila ng mga panganib na maaari nilang makaharap. Isipin mong kabutihan ang ipinapakita ko sa iyo ngayon, kaya na may nais kong sundin mo na lamang ang aking gusto. Pareho lang kayo ng kaibigan mo, Marco. Naghihigante para sa mga namatay nilang mga mahal sa buhay. Alalahanin ninyo, hindi lang kayo ang nawalan. Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong inakbayan si Marco at dali-daling inilabas sa kanilang bakuran. Sinipsip na din ito ang lasong kumapit sa kanyang katawan, subalit hindi nito iniaalis ang sumpang dulot ng paghataw niya dito ng makabuhay. Leksyon na yon para kay Marco sa kanyang mga desisyong padalos-dalos. Ilang minuto pa ang lumipas, nagkaroon naman ng lakas si Marco na makapaglakad, kung kaya't ginawa niya ang lahat makalayo lamang sa matanda. Habang nasa kasagsagan siya noon ng paglalakad, hindi na niya muli pang tiningnan ng kinaroroonan ni Aling Ada. Sa puntong yon, doon niya napagtanto kung bakit patuloy pa rin itong nananatili sa tuktok pagdating sa larangan ng panlalason. Pumasok din sa kanyang isipan noon na maaaring purong laso na ang katawan ni Aling Ada, kung kaya't hindi na ito natatablan ng kahit ano pang lason o sumpa. Sa paglipas ng araw, doon na dahan-dahang nararamdaman ni Marco ang pagkalumpo ng kanyang kamay at paa dahil sa sakit na polio. Wala na din siya noong naging balita sa lalaking naghahangad ng kamatayan ni Aling Ada, gawa ng maaaring napatay na ito ng matanda. Bagaman polio ang nakita sa kanya ng mga manggagamot, mariin pa rin siyang naniniwala noon na kagagawan ni Aling Ada yon noong minsang naganap ang aswang na humingi ng tulong sa manlalason. Okay, opinion ko sa kwento. Grabe, sobrang lakas ni Aling Ada. Isipin ninyo yun, yung katawan niya parang buong lahat na laso na eh. Maganda sana, no? Si Aling Ada tsaka Aling Daling, no? Kaso, di naman pwede mangyari yung ganun. Pero nangyayari pala talaga yung kaliwa talaga sa kaliwa laban sa kaliwa, na may isang kakampi na kaliwang panig dito kay kaliwa, tas ang kalaban nila, isa ding kaliwa. Pero, ang mali lang dito nila Marco, pinilit pa nila. Alam naman pala niya na talagang reyna ng mga laso nitong si Aling Ada, pero sinubukan pa rin nila. Yun, ang ending, namatay yung kasama niya, tapos siya nalumpo. Tsaka solid yung pagpalo sa kanya ng makabuhay. Alam niyo ba yung makabuhay na isa sa mga pinakamalalakas na lason sa buong Samar? Search nyo, alam ko may mga taga-Samar dyan na nakakaalam yung tungkol sa makabuhay. Pero kayo, ano ang opinion nyo sa kwentong ito? Comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.